maraot sa paghapot. Daining pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Ang programang Anhapot, hatod sa Indo kan Generica Drugstore. Gamot at serbisyong guwastot abot kaya, may karapatan ka dyan. Kaya't bumisita na sa pinakamalapit na Generica Drugstore. Dahil sa Generica, may K ka. Pilipinas, good morning. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Welcome sa tuyang programa. Ngunyang pungal daw ni Lunes, Febrero. Uy, Febrero. Love month, ha? February 1, buwan ng mga pyuso, ha? Hanggang po kitang 9 o'clock in the morning. Digdi po mga tugang sa DCGB. Ang Land Transportation Office ma-implementar na po mga tugang kapigaapod na car seat law, ha? Sa Pilipinas puon sa aga ano po sa iling nido, tama daw ang timing na inikang LTO mga tugang na ipasunod ang car seat law para po duman mga tugang sa mga aki nindo. Tako, dahil naman akong aki na below 12 years old. Sure ka nga ya? Baka may mag-apod man, utik mo nga ya. Baka may mag-apod, utik mo nga ya. Delikado ining tirada tangin mo niya na aga. Dahil mag-apod Dahil mag-apod tabi, sarawayon ka mo, Pero ang hapot, mga tugang, nasa tama daw timing ini. Napigigibo kang LTO ta. De nga ni mga tugang napapasunod. So tungkol duman sa motorcycle riding, ano po kaan? So sa patakaran, may kinaraman sa paggasunod kan mga minor sa motorsiklo. Duman baga sa motor, mga tugang na ito, pag ambitis mo, aki mo, di nakaabot man sa tungtungan kang motor, di pwede yan. Dapat nakaabot ang bitis mo sa tungtungan kang motor, kung ikapu aki pa. Sa Angel ka sa bago, may nagatod na nagmumotor, pigiiling ko si Angel Kimaray. Angan niya ako, antos man subitis na Angel pala sa tungtungan kang motor. Okay, now, ano ini mga tugang na gustong implementar sa aga kan Land Transportation Office? Kamutabi na may mga autobud, may mga aki ngunya na. Ini po sa exclusively para sa may mga aki, buda po nakikisakay sa mga auto. Ano? An implementation, base po mga tugang sa Republic Act 11229. Ang apod po kaiyan, Child Safety in Motor Vehicles Act. Actually, kasabay na sa mga tricycle digdi, motorsiklo. Ano? Taduman mananggad mga tugang sa ibang mga nasyon, mailing mo, dulo baga sa US, diba? Sa mga pelikula nga ni baga, ang mga aki, mga tugang pagsisakay sa auto, mailing mo dyan, ay sindang exclusive na tukawan na nakatdukot duman sa tukawan kan auto sa likod. Pati yan sa likod, bawal ang sampangan. Sa likod na may seat belt, mga tugang anaki. Sabi po kan Land Transportation Office, sabi kang LTO, mga tugang, mapunda tabi sinda na mag-implementar kayo ni sa aga, kasarabay ang mga deputized law enforcement agencies sa bilog na Pilipinas. Kaya, pagtitext ko ngunyan si Assistant Director NATO, ta gusto kong makahoron ta, ano mga tugang ang penalidad kana siring na bagay, may kinaraman yan sa child safety in motorcycle vehicles. Ba't ang nakapalaman sa batas?
mga tugang 12 years old and below. Gurano kadakulan 12 anyos mani. Pero ika mani, gapunta ka mani ka ining remote kang aircon na. Ang kadakulaan niya kang garo sa Angel, hindi man manwil ko tunta ka dyan mani na. Ha? May mga mga magurang, bako ang 12 anyos ngunya nagmi-mens na. May menstruation na di ba? Igo ki mga 10, 11, 12 na mga babayi na igwa ng menstruation pag aruga na edad. Gusto mong sabihon, iyan mga tugang na aki mo na babayi, ano ini, o daraga na, bubugtakan mo pagkikars sa exclusive seat para sa enda? O sa mga lalaki, mga tugang, ano ang grade 12, ang 12 anyos, usually iyan mga, ano nga ng 12 anyos, usually kaan mga high school o grade high school di ba? 12 years old pa lang ini. Di lamang ini. Ibi na baba kidiit, mga tugang kang kwan, kang edad na ini. 12 anyos, nagregla ka na, naka-car seat ka pa, nakasadiri kang tatitakod anyan mani sa presenting tukawan kan auto. Igwa ka pa ki. Na-imagine po din itong tukawan na nababakal na titakod sa auto. Na-imagine din ito. Buda sa ropa. May pandemic mo niyan. Sabi ni Noel ka sa bago, ang mga aki bagang ngayon, dahil kutugutan na magluwas, 14 years old and below. Hello, amigo. Hello, sir. Yes, sir. Morning. Yes. Kapag ka, napapanahon ba? Kaya nga ni, napapanahon ba talaga ini? Tama daw, tugma daw ang timing kan implementasyon kayo sa pandemic? Panduwa, sir. Sa Oo. ikama nakailing babysit na 12 anyos, makausto. Iyan nga nang ihaputan taon sa LTO, amigo. Makupan ka pag ano? Kung ano 12 anyos na, bubugtakan mo pang baby seat yan? Ang apo ko nga ni, sir. Oo. Pataling ako na. Tus. Ano? Ang apo ko, sa taling ako na. O perang 10 edad? years old. Perang edad? 10 years old. 10 anyos? Oo. O papagibuan mo siya imagine na daw ki... yan. Papagibuan mo siya ki Tukawan. Pwede ka rin, oh. So, made of bamboo. Mabakal ka. Liya-liya. Liya-liya gayo. Sir, bako ba sa pag ano, dumang ka sa mga mall. Iyo baga? Oo. Mahihiling mo yan sa mga baby cares, baby na gamit. Oo. Yun, mas kising nyo, sir. Dahil makatukaw duman. Iyo, nailing ko talaga, amigo, sa mga infant talaga bagang maray. Correct. Yan talaga, bibugtak sa likod ang sa direct ko lang kan driver, sa itong tukawan sa likod, may separado yan na seatbelt, di ba? Ngunyan araw kayo ni sir. Oo. Implementation ng saga. Oo. February 2. Oo. Makakuha baga siyang buwa-buwang driver. Ang friend kan, primero kan, so ay AITF na provision, tayo man pwede. Iyo, oho. Mhm. Oo, kaya na iya na, kuya na, baka kontras ka, boss? Iyo nga ni, napangalas man ako kayo ni, pero ayun ang batas, gustong ipasunod Anong gibunta kayo ni? Sir, bako mangga, boss, baga ako saying na there is always an exception to the rule. Oh, buda, may consideration, pirme. Oo. Dahil lang sa sitwasyon. Tampig imagine ko talaga, ini nga ni na 7-8, ang 7-8 grade 1, na kung masarigonan, may car seat yan? Iyo nga na ng punto nyo. Arga ba ko apo, mabot sa talinga mo? Isipon mo ako, sir, 5'9". Oo. Ito, siguro mga 5'5". Yeah. O patukawa daw dyan, kung dahil kawalaan. Kanto, di ba po? Totoo lang, sir, dahil kung masabutan mo din kitao na pandemic sa mga payo kung nag-receive kaan, kung ano. Okay. Baga, psychological effect sa imo, anong mamatayan mo kung ikangayaw? Especially, di ba, kung ikangayaw, bata pandemic, kung yan maluyang income. Oo. Sabi yung tanang kukudadaroon mo sa aki, bata kung ka baga? Ako sana, sisay, ang pinaka-minimum kan, mga 3,000 ang taro, pang babysit pa. Ay, sus ko. Doon sa mga masarigon baga na 12 anyos, 11 years old, 10 years old.
Hindi na nagka-irisitan. Depende sa lahi pati. Oo. Oo. Ang dagaston, sir. Iyon. Okay, sige. Man yan. Ang mga auto bagaw, may mga seatbelt, ipasitbelt muna sana. Iyon na nga ni. Mas maray pa kayo, if full implementation tan seatbelt law, iyan ang maray. Agree ako dyan. Law na yan. Di ba? Oo. Oo. Ako yan ang puro karasitin. Kalukuhan yan, sir. Bako sa pagkaraw. Yeah, okay. Sige, salamat, sir. Sige, Migo, salamat ha. Sabi, una ang good news niyan. Sabi mga tugang kan Land Transportation Office, ito the Land Transportation Office in its deputized law enforcement agencies will not immediately issue traffic citation tickets to violators as authorities would embark first on a massive information drive for 2 to 6 months to ensure smooth enforcement of the measures. Gustong sabihon man di pa man ikadadakapon. 2 to 6 months pa na information para makapreparar ang gabos. Kung na-imagine, I do not know kamutabing nagdadang, na-imagine mo talaga ang 10 anyos, 11 anyos, nagrigla na ng aki mong babayi, mga tugang, nakaset, baby, babysit, Mami, please. Ano ba yan, mami? May boyfriend na nga ako. Ba't ako dyan uupo? Masabi babae, Mami, ano ba yan? Nailing man ikang boyfriend. Uy! So boyfriend niya sa ibong na auto, naka-babysit man, tapareho sin na doon siya. Hello? Good morning, Bibi. Yes, sir. Good morning. Ano ang pagtukar ng tabi? Ano po? Ano ang pagtutukar ng tabi? Ano? Ano ang pagtutukar na yan ang isyo? Ining sa tungkol digdi sa babysit, child safety in motorcycle vehicles, na inipalan, 12 anyos pababa, dapat may separado kang tukawan. Tingin ka mugka ka na, Bibi. Oo. Sa grade 1 na nakaisipan. Sa grade 1. May batas, Republic Act 112-229. Sa presidente ko yan nakaisipan. Oo. Ano si kasyon dyan ka LTO, STLRB? Kaya magpara-arresto ka ng mga tauson na sige ang barakal. Oo. Pagpilingon kung may garahe. Iyo po. Yan, sarap pa yan. Kung inuwan sa na Pwedeng auto, hilingon kung may garahe. That's correct. Oo. kalan, dahil na pagparehistro. Oo. Parada sa tinampo. Oo. O, yung masanasabi. Sige, sir. Salamatan po Salamat. Diba? Isa rin ito pwedeng ilingon talaga. I-check mga tugang kung na nagbabakal ki auto, igwaki mga, kan man parking area. Tanggigipot ang parking area, tinampo. Ito. Sabi digdi, we will be on the warning mode in information dissemination. Sabi ka ni LTO. Sabi ni Deputy Director of the LTO para sa Law Enforcement Service na si Robert Valera sa indang virtual presser ng apod Buckle Up Kids Philippines. Sabi niya, ang first phase that tabikan enforcement would be informing parents about the importance of the law. Also states the driver is required to proper secure child in restraint system unless child at least 4.49 feet tall. May height man pala. May height man. Taso edad niya, 12 years old and below. Pero, kung may kwanda tabi, mga tugang, kung ang langkaw niya, day po masobra sa 4.9 feet and can be properly secured by a regular seat belt. Regular belt. Angel, pero ang height mo tabi, Angel, pag-example lang nga tabi dyan. Kung ang aki mga tugang at least 4.9 feet,
pwede ka na magamit kang regular belt sa auto. Nya paano kung 4.5 ka sana ang height mo? Mapagibo ka kitukawan. Mami, ayaw ko dyan. Violators under the law, mga tugang. Ang penalidad po, 1,000 pesos. 1,000 money. Imagine 1,000 pesos. For the first offense, 2,000 pesos para sa third offense. As in po, third time violators, sabi kan scriptwriter ka ini, will be slapped. Ano nga na slapped? Will be slapped with 5,000 fine and 1 year suspension of their driver's license. Kung tulong bisis ka nang nadakop, sasampalingon ka nin 5,000 pesos. Saka, sabi mga tugang, buwasi po sa record, kano minagi databing 2018, 12,487 ang nagadan, dahilan mga tugang sa day paggamit kan sinabi ng mga bagay-bagay, nin mga nagsasakay sa mga bihikulo. Madali lang ha, taon eh. Basaon tan mga reaksyon nindo. Good morning, VP. Anapod ka ang pigpatukawan kan aki sa auto car seat. Yan ang apod sa state, sabi ni Ate Marcia. Yung nahiling ko mananggad ini Ate Marcia sa mga car seats dyan, sa mga aki. Igo talaga, nababakal ito, oral sa sana ito, nababakal sa mall. Henry, minsan yan ang problema sa pagpasanin lane na pigaarog sana sa ibang nasyon. De pigaadala ng actual need kan subjects in order to determine kung responsive ba talaga ang societal needs in the promotion people's general welfare. Tama ka po dyan. De pigaaradalan kung iyan nagigibuho na yan para sa ma-promote talaga ang kaligtasan kan gabos. 12 anyos. Sa bagay, may height man. Deda sobra mga tugang sa 4.92 feet ang laba. Kadaki. Ano na ang gobyerno tapuros sa napagastos bata nga ni may pandemya. Grabe man. No. We are required. Kitang may mga auto, kamong may mga auto. Mga tugang dapat na tabi magpunpuna kaan magbugtak 2 to 6 months an gigibo na information. Okay. Now, padi, ang baby seat may kapasidad na gabat. 20 kilos pababa. Tayan ang gamit kan apo ko. Tapos ang bunso mi, 7 years old. Ang gabat, 40 plus kilograms. So, nang gibuhon ka yan, mapasadya kito kawan. So yun pa rin pa din eh. So ihado ko pa din. So aki kan ihado ko pa din. So sa kuyang makuapo ini diyan sa kuyang ihado sa kasal. Magabaton. Di ba? Ito. So nagsakay sa passenger or bus paano? Saro pa iyan. Iyan ang hapon taon kay director nato Henry M. Ayang okay na to. Nabasa ko na ito. All right. Sir, based dahil yan ki mga aki, so nagibo ki batas, kaya din na-estimate, so size kan aki. Okay. Ngani na, ngani na aki ko, 8 years old pa lang, kasing dakula na, kan pamangkin ko na 13 anyos. Yung baga. Papatukaw, makausto dyan ang sa, kuhan? Iuragan, wag kang ganyan. Sa sistema ngayon, sige ng arog, kata sa ibang nasyon. Di ko aram kung kasori na ipasar ining batas na ini natatabi tamalabugon ang tubig ang problema kay ni ito. Sir, pamilya ko at edad nga ni kan aki ang figuro na makuswa. So ang aramon so edad buda height day magsubra sa 4 point pero ito day magsubra ang height niya sa 4.92 feet. Buda dapat 12 years old and below ang edad. Okay, madali lang tam. Check muna natin ang mga reactions. Kaya yan may limit sa height kung mas hababa sa 4.9 matutok sa likod ang aki kan seat belt bako iyan sa gabat. Yan, okay? Sir, pag laugan ako kay magnanakaw. Okay na ito, nabasa ko na ini. Ito,
Good morning, hens. I'm, K-drama fanatic. If you watch po The Return of Superman, variety shows for baby, in-apply nila yun doon. Yung mga 8 years old doon, naka-seatbelt lang. Parang napakahuli naman ang implementasyon para sa atin. Dapat noon pa yan, sabi ni Tanya. Alright. Thank you po, Miss Tanya. Makalibog na patakaran, dahil nga na implementan ng paggamit kay face shield sa public utility vehicles, madagdag pa kan babysit yan. Dahil bali, sumunod na lang nakita ngon yan, total, ningas kugon baga kita, mga 2 bulan lang, lingaw na naman ang kan mga enforcers. Yan. Sabi ni Don, for info, pinasok yung bodega ng Intrigo Legazpi dito sa Armero Compound Cruzada. Oh my God. Pakipalap ka nito, Lowens. Jesus ko. Lowens, sandali lang ha. I-forward ko doon ni kay Lowens. Madali lang po. Barita to. Thank you, Tabi Bossing. Madali lang ha. Madali lang. Dakulang bareta ini oh. Dakulang bareta ini. Digoy din sa blatter. Okay, sige po. Thank you, Tabi Bossing ha. Yung donor. So sa mga donor ta sa yero dyan sa kong. Thank you, Bossing. Tabi ha. Gobyerno tabaya, sigang padagdag ki problema sa mga tao. Bata day pangani kita, mga tao nakamove on sa COVID, madagdag pa yan na patakaranaan. At swelti man baya, man nag-i-receive ka ini. Okay, bueno. Madati, forward ko muna kay Lowens ini ha, na istoryang ini, para ma-follow up na ini. Ay, sa Cruzada. Kasi ang Cruzada, bit, Cruzada Legazpi, pwede na kay Anjin eh. Cruzada, sana, si Lowens Gate, may appointment mo niyan sa Bureau of Fire. Sumubil na lang kayo na Cruzada. Ans, pakipalap tabi kayo ni Ans, ha? Forward ko sa imo tabi, Ans, ha? Tang Cruzada, uto naman sa may ibong. Albay District bagang Cruzada, ay. Iyo tama, Albay District yun eh. Sa may puro kang Washington Drive. Oo. Sige, kaya si Ans na lang. Pakipalap tabi kayo ni Ans. Sabi ni Father Booth, sana yung mga gumagawa muna ng batas o project, gumawa muna ng pilot, di lang feasibility study. God bless our lawmakers, become prudent and wise. Thank you, Tabi, Father Booth. Maray na hapon with Father Booth. Iyan po ang saro sa magayon na programa pagkahapon. Abangan nindo, alauna din hapon. Okay? Now, on na. Hello? Dito yan, morning. Yes, morning. Ano yan? Kunyan talaga yan. Yan ang, maski di ka mag-iba kay Aki, hindi may tukawan ng... Dai pare, dai man. Dai man, kung dai kang kay bang Aki, dai man kay punayaw nan sa auto. Yung baga, removable yan. Di, maski di yung tukawan, di man pwede ka magluwas. Kung dai tukawan, ma-provide kang tukawan para sa Aki. Maski di yung aking... Kung di ka man kay Aki, di ka man required ka ito. Di ka man pwede magbakal. Di ka man mabakal talaga. Mabakal ka lang kung may Aki ka. Bata, pirang edad pa sa na ito. May problema ka digdi tabi doon sa batas na Yung nga na pirang edad pa sa na ito. Pero maduwang taon. Saramayon ka. Sige. Bala ka na. Pag pinasakay mo ito, kay puan mo car seat, ibubugtak mo. Pig-install man sana yan. Nga kung bumakal na sa ng basket. Basket. Di man ito pwede pwede. Nakahigda ito, garo crib. Di man ito pwede. Kaya basket ko sa BPN, gari, yan. Pa-install mo. Samahalan man kay ang bibisit na yan. Kung gusto, magdara ka lugod kikuan sa laog, kuna. Nadiyo pa. Luha na sa lugod sa atop. Okay, sige. Salamat pa rin. Problemado si Dodds. Problema nga yan, Migo. Madali lang. Madali lang ta. Apodang ko tabi si Assistant Regional Director Vincent Nato. Madali lang. Kang Ilteo. Nga ni maklarutan mga haputa. Iyo, madali lang ta. Apodan tang Regional Director kan Land Transportation Office. Assistant Director pala. Assistant Regional Director Vincent Nato. Clarify ta. Mga tugang ini na bagay na ini, no?
nag-reply sa kuya si Assistant Director Vincent nato para tabi i-clarify ta ining istoryang ini. Digdi mga tugang sa tuyang programa ina mga haputan ta maklarify ta tulos na may height pala siya eh. Ano siya kung kung regardless kung perang edad, iyan na height na iyan, iyon na iyan. Dali lang, nag-ring lang ang cellphone ni Assistant Director Vincent nato. Another one, uliton ta daw, tabi ta. Kung arin ini ngaya, kung ang height kan aki ngaya 4.9 dito, feet, dapat na regular seatbelt ang gamiton. Pero kung hababa ka sa 4.9, mag-ibo ka kiki. Madara kang seatbelt, ano yan? Sa diri mo na, tukawan, sa kabaga. Okay. Nag-ring po ang number ni Assistant Director Vincent nato. Nag-reply na siya eh. Tabi, nag-reply na siya. Kasabago, baka nagta-travel ini. Nagabiyahe si director nato, assistant director nato. Klarohon tayo ning maray. Okay. Wala ano man eh. Baka taon-taon, pag nahiling niya may call ako ta. Okay, sige. Babalikan ta po to si assistant director nato. Tay clarify tayo ni mga tugang tabi ano. Yan na LTO requirement kang car seat, dain na kaya sabi ni Architect Leo, yan na LTO, sir, bayayan na muna kang LTO, tubig na muna, tamatrabaho kitang warang tubig, iyo pa nang gadadi. Yan na LTO requirement kang car seat, dain na kaya nababakalan, kaya pig-require yan para mabintahan sinda. Pwede, Grabe talaga ang mga lay na sa to. Problema dahil ma-implementar, magastos na naman yan. Bata nagatios na daang kwarta gobyerno, pero sige pang gastos. Sa mga araw ka, nata kung mag-lockdown naman, makabiyahe pa. At ang 14 years old in Bilongani, baga, bawal na magluwas ngunyan. Ano na ang gobyerno, o yan nga ni nagsakay sa mga jeep, simple, no mask, no facial, dahil nasusunod. At ayong gusto kang LTO, yung pang gusto kang LTO, mga tugang, paano yan? Yung gusto ninda, pangyayari sa maabaka. Anyway, 2 months to 5 months databi, information dissemination, dahil unang darakupan. Pero mag-check na, kay pon mo nang bumakal. Ang masira mo pag nakabakal ka na baga, after 6 months, nalingawan, balik sa dati. After 6 months, nalingawan sa implementation, balik sa dati. Yung manggiraray. Okay, madali lang po. Dapat multitask kita. Taday pa man sa LTO, tubig po ang ihaputa. Tubig. Pigapudan ko si Richard aton, pangyayari, sir. Tabi, pigapudan ko si Richard. Chika daw nindo kon Angel, chika daw Angel. Wala, pati si Richard aton. Garo di malas ang arapudan tangon niya na aldaw eh. Garo medyo, istoryahan ko na muna si Angel. Gari, di malas ang arapudan tangon niya. Mga tugang duwang pigapudan, taday nagisimbag. Anyway, baday lang di magkita. Alas 8:13. Oras mga tugang sa Pilipinas. Asin po digdi sa DCGB. Kunin na po ang baretang oras-oras sa DCGB ngunyang pungalda. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kaya ba po sa Angel Mustasa, hali po sa newsroom kan DCGB. Good morning, Angel. Yes, good morning tabi VP Henry. So detalyas kang pang alas 8 ang bareta.
Padagos na nagpaparahay ang nasa 4,091 Pilipino na tinamaan ng coronavirus disease 2019 o COVID-19 na nasa luwas ka nasyon base sa listahan kan Department of Foreign Affairs. Mantang 8,919 na ang narahay as sinakaluwas na yung ospital, mantang 950 naman ang kabilugan na bilang kan mga nagadana. Pigakarkulong 13,960 na ang totalmenteng bilang kan kumpirmadong kasong na irehistro na nagpositibo sa COVID-19 ng mga Pilipinong nasa abroad sigon sa record kan DFA. Yan ang pang alas 8 bareta, haligi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Thank you, Angel. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag. Safe wash with Safeguard. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga mams. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa kulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilabian. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilabian. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ini po ang sa indong lingkod na si Meg Subiri. Bumabati nin sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Alam ko pong naging malaking pagsubok ang 2020 sa ating lahat. Bilang isang COVID survivor, ramdam ko po kung gaano kahirap ang taon na ito para sa lahat. Tinamaan man ng sakit o hindi. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa dahil naglagay po tayo sa national budget ng pambili ng bakuna para tuluyan na tayong makabangon mula sa pandemyang ito. Konting tiis na lamang po. Ini po ang sa indong lingkod na si Mig Subiri. Bumabati ni sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surfing Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal
faster. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke Kasama for only 39 pesos SRP. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Kung kailangan maging wais dito na sa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf, kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with Active Clean Technology. Mega Laki na. Mega Laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Laki, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxbeat. Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxbeat. Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxbeat. Maxbeat. Tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxbeat. Sa Maxfit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Antabayan ang Pulinong Bareta dyan sa may pratikang kursada. May saro daw dyan na negosyo. May saro data ba dyan mga tugang na negosyo na linaog mani ki mga mahabas ang negosyo, ang compound Linaog ki mga mahabas ang compound pagkatapos sabi aligado sa aligasyon garo ginapos sa gwardya. Ginapos tabi sa gwardya kan mga suspitsado Padagos ko niya ng follow-up kan mga pag-iribami tungkol tabi sa bagay na yan. Okay, sandali lang. Reaction tayo. Sabi kan happy birthday muna kay Emmanuel Salamenyo ng Willie & Sons. Yan. Happy birthday po Emmanuel Salamenyo kang Willie & Sons. Sabi sa abroad tabi Kuya Henry ang required age na mag-car seat is 6 years old lang. Sa abroad ang dapat na naka-car naka-igwaki tukawan para sa infant 6 years old pa baba. Yan Okay. Magayon na ordinansa iyan. Dapat sabayan ki ordinansa ni kinatawan. Takang ordinansa na dapat magdiaper ang mga ayam pag nag... Ano naman ang ganso nangyari sa ordinansa ta? Yan mga ayam dapat naka-diaper pagluwal. Gano'n naman kinangyari. Henry, anaki ko nga ni, 12 years old, dakula pa sa kuya, daiman po kasya sa car seat. Yan baga, saro pa yan Arog kan apo ko, 12 years old na, 5.5 ang height. Ikag yan sa baby seat.
makuan ka na. Seatbelt nang gagamiton kaya. Sobra na siya sa 4.92 feet. Okay? Okay, sige. Another one, 12 years old, grade 7 na, tapos mato ko sa child seat. Bright kaya ang mga taga DOTR. Bright adi. Alright, now, sa ka-selective sinda, Sir Henry, paano man sa mga super tinted, gabos palan mapuno sa checkpoint na naman. Iyan ang apot, ha? Uso na pati ang harabasan mo niyan. Iyo baga, no? Ang tabayan ng pulindo yan, ha? Tapos sabi, ginapos mga tugang sukuan, ginapos su gwardya kan mga suspitsado. Okay, apudan ko graday si ARD, Vincent Nato, mga tugang kang LTO, para kaurunon tano, ngunyan, ano? Baka lamang masimbag na kita, ni ARD. Nag-reply siya sa kuya kasabago mga kanya ko sir apudan ta katabing mga 8 o'clock sa tuya na programa para i-clarify tayo nagkaperang mga punto digdi. Okay. All right. Wala talaga. Baka naga-flag ceremony. Baka may nag-plug ceremony. May record po mag-plug ceremony ngunyan. Monday, di ba? Dahil lang sa pandemic. Madali lang po. Takunda igiraray ini, ma-shift na kita pick, ano? Wala talaga. Busy na gayud si ERD, ano? Vincent Nato. Sige. Anyway, sayang. May appointment ako sa iya kasabago eh. Si Richard ato na lang ng Water District. Ano? Baka masimbagbang kita. Tungkol tabi sa tubig. Dahil natatapos ang problema sa tubig, ano, maura ng panahon, wara kitubig. Naman na, pangyari yan sa buhay ta. Maripalog kung tag-init, medyo masasabutan, nakulay ang kulang ang supply. Ha? Wara talaga. Water District, wala. Kundi apudan ta naman. Sorry tabi mga amigo. Ano? Dahil paliwanag ang nasa Facebook ninda tabi ang tubig, Angel. Paki-check mo daw sa Facebook ang Water District. Kung nasa Facebook ninda ang kawaran ng supply ng tubig. Abid pan mo po ako from Daraga. Pag mata ko ikatulos nagbamati mi. Thanks much. God bless. Mrs. Manata po. Okay. Salamaton tabi, Mrs. Manata. Good morning, ma'am. Alright. Good morning tabi, Ate Babes Arancilio. Paano ini? Wala kitang maapudan. Wala kitang maapudan. Uniman so harong niya, linaog tabi kimhabas man so sa lapu-lapu. Ano ini? So harong niya dyan sa naka-ester sa may Ticton Village, sabi kay ining texter ta, linaog man kasubanggi, ara mo ginabas mani. So TV niya na 32 inches. Walang post, Water District. Wala. Anak ko mo ni prime water. Anong prime water? Latosunta ka dyan Prime water? Anak ko Angel, Daraga. Palibasa yung permideng tubig. Hello? Hello po. Good morning po, Sir Henry. Tabi. Yes, good morning po. Abed, fan tabinik mo. Kang listener mo po tabinik from Ligaw. Opo. Ano po may paglilingkod? Hey, Sir Henry, tabi. Pwede po tabi magagad pong tabang. Kung pwede po, may makapag-donate pong cellphone. So, aki po kang biyanan ko. Ipuan po sa module. Ano? Cellphone ang pigahanap mo? Opo, tabi, sir. Bata po nagpapaisip na tawara man po kaya siyang magagamit. Pero tabi ang edad niya. Anong year pala? Anong grade pala? Anong grade? Grade 7 po. Hindi po nagkaklase sa Polba. Di pwedeng module na lang. Module. Imbis na magpapara cellphone, module na lang. May module nga ni po, sabi sir na tigtataw, kaso kay Puan man po ginalik yung cellphone, ang iba pong tigtataw ka mga maestra, direkta po sa
cellphone, nakaipuan na anapon naman sa Google. Gari Google Classroom ang pigagamit? Umpo tabi, sir. Oo. Pero, kumusta ang pagkabuhay kayo naghahagan na cellphone? Ano mo po ini? Ano ko po tabi, sir? Bayaw ko na po. Nasuko lang po ako ni mama. Sabihanan ko po. Sige. Di ang kay puan kan, Android phone? Android phone po tabi, sir. Android po na. Ba't di bang pwedeng ordinary cellphone ta? Mag-browse ka sa Google, sabi mo, mag-Google ka. I-google mo. So, buda email gayon. Baka Google Classroom yan. Yan ang uso mo niyan, Classroom online. Bata po, anti ko para agad po talaga ni po, sir. Cellphone ng cellphone. Tala, didipisiran na nga ni siya sa module. Ay, sus ko. Pero ang edad kayo na cellphone, nababaakinan. Ano na po, nasa 18 anyos na po, sir. Babae o lalaki? Po, lalaki po, sir. Tabi. Lalaki. Ano pong hanap buhay kang pamilya? Iyan lang po, tabi, sir. Wala man po tabing tiyo sila. Diyan ko po. Dahil hanap buhay? Dahil mo po sindang trabaho. Parehas po din mo na trabaho. Tapos, syempre, parehas naman po maedad. Ano lang sa kabasan. Natada ito requirement kang eskwelahan na dapat may cellphone. Ayan nga ni po, tabi, sir. O kaya laptop gayod o kaya tablet. Maski po ko tabi, sir, sabi ni mama, maski daw po tabi, sir, mga touchscreen, basta yun lang po, di ba paraan niya? Iyo man talagang kay po, yan Android phone na, touchscreen yan. Taday man pwede sa ordinary cellphone na may keyboard na ordinary. Taday man ito makaka-open ka internet. Ano po tabi, sir. Sige, mga pudan ka sa nagdalangog, baka lamang igwangon niyang ki marayang buhay na dakuron ang cellphone. Baka pwedeng may donate sa imo. Ano po ang pangaran mo? Ay, May po. May Balanta po, for Santo Domingo po ako. May Balanta. Okay. So, magamit mo? Nag-eskwela duman sa sarong public school? Pero itong estudyante po sa Napig, ito po po ibig sir. Ano po ito si Russell? Bay na paggarani. So, estudyante. Ay, so, nag-eskwela siya sa sarong sa publikong eskwelahan diyan sa Paulba? Sige. Mga pudan ka sa nagdadangog, baka may gusto mag-donate kay cellphone na dahil naman pigagamit, iabot sa Kuya Digdi. Apudan ta ka po sa on-air. Iyo? Sige, tawid. Sige. Sige daw. Mga pudan ka po. Salamat po, tawid, sir. Mga pudan ka, sabi ko kuduton ta ka. Bako ka man bados? Sige po, maray nga aga po, nangapot at tabi ako. Kung pwede po, tabi, kung sisi ang may maray na buot po, kung pwede po, matabangan man po sa bayaw ko. Nagagin po tabi kaming, maski po, na cellphone, magamit lang po sa module niya. Oo. Iyon lang po, tabi, sir. Salamat po. Sige, magdangog ka lang, permita. Kung may magdigdi, apudan ta kayo. Ang po, tabi, sir. Salamat po. Okay, sige po. Salamat. Alright. Ayan. Kung ako sana Noel manalo mayaman, baka lang ko talaga ito kitablet. Kung di paano kayo niyo na? Una nga ng kwarta ko digdi, 120 na sana. Nagbakal akong 20 pandisal ka sa bago. Tama sana. Sige po, na may sobra lamang dyan na cellphone na naka-stack sarong na dahil na pigagamit, baka pwedeng ma-donate tatabi naman sa saro man na pobre, na estudyante na may module sa module nangangaipon na mag-research sa pagitabi kan cellphone. Google ano tama pa lang ka na pag-pronounce Google tawala nga noodles tricycles ni ba kamay madonar madali na. Hello, sir. Good morning, ma'am. Good morning po. Opo. Igwa po ako digding Lenovo tablet. Ay, sus ko, madam. Mapapahibi ako sa imo. Paano po yan makuha? Darahon ko po dyan sa estasyon ninyo. Ay, salamat. No rin po, ma'am. Pwede po, mga bukas. Bukas? Anong oras po, ma'am? Anong oras po?
during your station hour. Sige po ma'am, halatang ko po sa aga. Hanggang po ako alas 9 digdi. Opo, bilhan na lang po niya ng SIM card at saka memory card. Kami naman po ang madonate kan SIM card. Iya po. Opo, sir. Kami naman madonate kan SIM card para ay dai hapoton ta dapat itong aki kung ano makusog duman smart o globe. Opo, Para yun anyway, makuha. Oo. whatever she wants to choose. Iya po. Basta dadaling ko po yung Lenovo diyan kasi Iya po. sayang din naman ito. Uy, salamaton madam. Si po ini ma'am, pwede maraman ng pangaran. Pwede po, sir, off-air. Off the air. Sige. Okay. Sige. Ano pong pangaran, ma'am? Girl, familiar ka sa kuya, madam, ha? Saan ka po? Connected? Basta natanguguna. Ganun na natanguguna ng aran mo, Iyo, opo. Iyo nga, makairakon man. Oo. Iyo po. Oo. Yeah, sure po, ma'am. Opo. Yeah. Okay. Pakitok-tok na lang po sa baba. Yes, ma'am. Opo. Salamaton po, ma'am. God bless you po. God bless you. Thank you. God bless. All right. Thank you. Yan na. Mayroon na? So nag-upload tabi sa kuya na taga-kwan, ha? Ni si Mrs. man. Yan ang manda ko ni Mrs. Hello? Sabong-sabong naman si Mrs. Makukulo paguli ko ugaring. Daling mo nang programa kita maapod. Ganyan mo ko sugod ang buot mo. Ay, tigihapot pala na ko. Suminimbag pala. Iyo po, ayan ha, mga tugang. So taga-kwantabi. So, nag-upload sa kuya kasabago. Ikaw na tapos kita kidonor na tablet, Lenovo. SIM card na lang ang kaipuhan. SIM card na lang po ang kaipuhan para duman, ihatod po sa agapo dan taga po. Okay? Nasa linya na po mga tugang si Assistant Regional Director Vincent Nato ng LTO, Land Transportation Office, tungkol po digdi sa pinagdidiskuterta na car seats law, aning Child Safety in Motor Vehicles Act. Hello. Good morning po, ARD. Hello, ARD. Good morning po. Welcome po, sir, sa DCGB. Ay, Ismarina, hello, tabi sa Indo. Opo. Sir, napaapod pa ako sa mga news kasuhapon, buda kasubanggit until now, ang LTO da po ma-implement kayo ni na Republic Act 11229 o ang pigaapon na Child Safety in Motor Vehicles Act. Ang saro po naman sa na-mention, i-require na po sugabos na may behikulo na may aki na below 12 years old na provide po in car seats para sa safety kan mga aki. Ano po ang sa tuyang direktiba, sir, digdi sa regional office kang LTO na na-receive? Actually, tayo ko lang kanina pag-text mo, na manugod kayo niyo. Anyway, mag-meeting po kami ngayon kang Chief Operations dahil digyan sa bagong panukalang batas, pero nabasa ko na po yan, siguro mga last year, na pagpapasunod kita na maglaag nga nining standard na tukawan para sa mga aki. Maaari lang ako mag-komento dyan, pagpapita. Kuya na, naging po na po sa batas, tapos tayo kita naging member kang IRR. Pero kutaan ako hindi mo baga. Kung halimbawa, ikaw kang tulong aki na below 12 years old, tulong taon man ang gigibuon mo. Anyway, sabi ko nga rin, nagibo na yan. Kita man po dito sa Land Transportation Office dahil kita kaya mapatupan. Kaya man gari po na muna kita mag-apprehend. Kundi siguro tawag tanin mo at least mga 5 to 6 months na pag-edukar sa mga may sarili kang pinikulo manood sa bagay na yan. Dahil dahil sa pwede because publiko kayo nito, nasa pandemya kita tapos may mga araw-araw kita. Actually, tapos kita nagpatawangan mo niyan Yung nga ni po ERD ang sabi ka ba, medyo gari nga ang batas na dapat ang sunodon. Kaya lang, so timing baga po kan implementation. Ngunyan baga po, bawal baga magluwas ang 14 years old and below, di ba? Tama. Diba? Yan ang pigahapot ko niyan sa tuya. Pero, nakitang maginimutan yan, lay. Nagustong ipasunod. Pero, I mean, kita baga, we are in public. Ako po, nasa servisyo kang
pagprotehir sa kaligtasan ng publiko sa tinampo. Tama itong sinabi mo na grade man siya na panahon dahil number one, sa pandemya kita, ang nakakaluwas lang ko niyan, so 21 years old pataas. So parang siya magiging dagdag lang na trabaho sa tuya ko niyan. At pagluwas kita dyan para mag-check lamang ka ito, pero dahil tinutugutan ng mga ati magluluwas. So, iyo po. Ang legit naman ang data lang ako baka mananggal sir pwedeng may feedback baka pwede may feedback iyan sa Seno Central Office na saro sa mga sentimiento kan sa tuyang mga kababayan. Pwede. Pero para po sa kong niyan, mamiting kami ng chief operation staff sa mga enforcers. Opo. Na tawantay ng panahon na kita pwedeng mag-apprend digdi mga 5 to 6 months na pag-edukar sa mga sabiritang bitulo na may mga standard po kita para sa mga kakiyan na kayo po ang i-comply. Opo. Kung babataw na pa nga ni po naman ang provision, tapos ang IRR may nakalaag naman, that ang LTO lang po ang authorized na mag-check kung tama ang binakal na tupaman at ilang pagsagakod. Kung kisipunta po yan, sa bilog na Kabikulan, ikaw pakitang Luang Island, baka po matapos pa ining taon, di pa lamang kita nakakabanga. Ay, dagdagan lang ang trabaho ta. Iyo po. Okay. Anyway, ako pa magkontra, no? Ako magkontra dahil kita rin sa posisyon na yun. Anyway, kayo punta lang pong paliwanagan ng publiko. Kailangan kayo punta pong paliwanagan sa mga enforcers na ma-enforce kayo ng bagong batas na dito hindi masyadong panghaduunan. Sa iba kitang mga dapat na aspasuso na trabaho. Opo. ARD, ang nakapalaman kaya baga sa late 12 years old and below or itong mga aki na 4.92 feet ang langkaw, kinakaipuhan na magamit kay regular na seat o itong seat belt mismo. Ano po ining either sa duwang pwedeng sunodon na tabi or dapat po susunod kayo po itang sunod. Hindi ko pa po nahiling ang IRR kayan Oo, dapat nahiling ka ang IRR. May mga research ko ano yan. Sabi nga ni madalan ka ng tultul. Sabi nga ni po kaniba, may mga 12 years old na darakulaon. Gawin naman kaya po sa car seats. Perang height mo? Mga height, ako, kuwan ako 5'9 ako 5'10. Maswerte yun ka. Seatbelt na lang ang kaipuhan. Digdi sa office ko, ikaw kami digding stop na almost for sa 4 feet lang. Oo. Kung paano mo ito, tapos ang edad niya, 38. Dahil naman siya. Paano yan? Pag na sa kwalifikadong aki. Di ba? Kay punta mong adalang ang IRR. Iya po. Pero balikan ko sa sinabi mo, taon actually, anong saro sa text kamparadangog taga Subago, kung duwa kang aki, di ba, na ngaya minor o ngaya 7 or 5 or 7, kayo po talaga mag-provide kitag saro na car seats? Yan nga po ang sabi ko din kanina. Pareho ko po, ikaw akong tulong aki. Oo. Ang pinakabato ako 10, 9, 4. Tapos, ayan, paano mo yan? So, gusto sabihin, so tulong aki ko, dapat provided man yung tulong tungawan duman. Oo, auto. Wala pa po. Di ba? Wala pa po. Halimbawa, you own 4 cars. You have 3 children. Oo. Gusto sabihin, itong 4 na auto, designan mo man yung para sa tulong aki. Yeah. Oo. So, dapat mananggal, sir, hilingon kung nakapalaman sa IRR. Ang IRR po, hindi ko pa nahiling. Pag nahiling ako, balikan kayo ka, magpuron ginari kita para madagot ang publiko. Yeah. Siguro, sir, sa agad na sa phone kayo ni information dissemination pa man, 2 to 6 months ang duration para may masunod ang publiko. Ano po ini, mag-check na kita sa mga auto kung... Opo, yes, we have to follow the memo and then the Republic Act. Mag-check na kita dyan, marandom lang kita. Sabi ko nga ni Bupaga sa Indo kanina, kung ubuson tayo pag-hirilingon, sa sarong taon, di pa kita nakabanga. Iyo po. So, i-remind na ang mga may auto, buda ang mga may pamilya na kayo po na magtagapon po na pong magbakal, magbugta. Ano, sir? Telling mo? Grabing inflation tangon yan. Ano? Grabing inflation tangon yan. Yung baga. Takon, i-check. Ako ngayon mo, may aki ako. Tataraman ako kang enforcer. Sir, dapat po, may kuwang ka na sa masunod. May seat, may car seat ka na para sa baby mo. Basic man lang po ba yan? Nasa NLTQ kita?
Di pwede magluwas ang mga aki. Di tayo magbakaling pukawan. Yan. Saro pa yan na pwedeng ilingon. Anyway, sir, pag nagpuna po kamo kan implementation, pwede po ako magtabang sa inyo para sa dissemination, para ma-discuss ta po ininin mas mahiwas, oras na po na maka-plan out naman kamo kan mga plano nindo. Ay, salamat po nun. Kung arog po kayan, kay konta talaga ng partner dito sa opisina, mahiwas po ining bagong batas na papatupad kang Transportation Office. Iya po. Doon po sa basta-basta. Iya po. Initabi din na child safety in motorcycle vehicles. Kaya ba digdi sa motorsiklo? Kasarami ka, di ba man ini? Ikaw po yung sadiri man ito. May sadiri man ito. Iba ito. Alito. Oh. Ang sa front yan eh. So nagsasakay na aki. Yeah. Sa front, tapos dapat sa likod nakatungtong sa putres. Yeah, May correct. dalingawan lang pa akong number na yan. Separate lo po ito. 10666. Ayun. Ito nga ni baga po, garo dahil taman na implementar ki full. Pareho po yan katong itong itong nag-upload ka habang nagda-drive. So anti-destructive, ano ito? Anti-destructive Driving Act. Driving Act. Hilingan ng unya. Nagkarilingawan na baga? Nangyari sa mga baka. Okay. Sige, tabi, Yardi, salamato na marayhan. Pag nagkaiguan po ka mag-implementation, mapod po ginari ako sa imo para sa ma-discuss ta ang implementing rules. Salamat po na po sa mag-interview. Gusto ko man lang po, view ko ito, Apo. Dahil ako pa kita sa pandemya, kung may mga bagay kitang dapat na katrugiran, patiring man po kita dyan. Sabi ko nga after 5 to 6 months, patiring kita dyan sa bagong batas. Yes, sir. Opo. Salamatan po, Yardi. Okay, sumabalos po. Thank you. Alright. Mga tugang, Assistant Regional Director, Vincent Nato, kang LTFRB. O, saka, maski si Director nga ni, medyo, yung mananggad ngaya, Yung mananggad ngaya, mga tugang na, dapat ilingon yan, mga tugang na bagay na, puro sa implementing rule sa adalan. May mga gray areas na dapat iklaro, oras na nag-implementar po kita kansiring na bagay, Mientras tanto, nasa krusada gayon si Ans Galero. Mga tugang may kinaaraman po dyan sa sarong tindahan o negosyo. Dali naog kan mga maabas, iginapos na po sa gwardya. Ans, good morning, Ans. Yes, marina aga tabi, Sir Henry. Kumpirmadong hinabasan ang saro sa Darakula o sa sarong Dakula na delivery and package company digdi sa tuyang syudad kan Legazpi. Particular na ining entrego digdi sa Barangay Cruzada kan syudad kan Legazpi. Yaong kita digdi sa compound and yaw man duman sa may gilid na. So, gwardyang ginapos. Although, dahil pa nagtatataw ini ni na pahayag may kinaaraman sa nasambitan ng bagay. Susog sa initial na informasyon pa, BVP Henry, po mas o menos 5 na mga parabas ang involved digdi sa nasambitan ng insidente. Nangyari ini matanga kaso udma. And di pa maaraman kung sino minagita. Halangkaw ini DP na budegang ini. Anong bodega tabi nanji? Entrigo. Apo. Bodega? Oo, sa garo bodega ka mga pinagde-deliver bagang mga pig-order online. Exact location? Exact location ining sa Armero compound kan na Barangay Cruzada, Legazpi. So an mga laman kaan, mga manlain-lain na produkto ta BVP. General merchandise? Oo, general. Ako siya actually general merchandise. Kasi hindi lang siya nagde-deliver. Inibaga siya pinag-order sa online na selling or online na mga applications. Okay. O sige. So, pero kay NVP na ginapo sa gwardya, naku adigdi susug sa initial investigation sa vault na pinagkakaganang kikwarta kaining bodegang ini kan mga daipa na mimidbida ng mga suspitsado. Susug sa initial investigation, ita BVP, si Police Lieutenant Colonel Rodelon Betita and mga personahes kan PNP Legazpi and Soco, pero dahil pag na sinda nagtatao in official interview and statement na kinaraman digdi na ongoing pa investigation and pinagkaka-irestorya pa na mga pwede na makuha ang ki-informasyon may kinaraman sa bagay na ini. And sa ngunyan, ang pinagigibo pa, pig-assess kung paano nakalaog digdi sa nasambitan ng edifisyo ang mga suspitsado. Tahalangkaw tabi VP ang border kay ni. Kung siguro ilaladawan ta mga tulong Ans Galero ang langkaw kay ining gate digdi sa nasambitan ng lugar. Okay. And medyo may mga senyales man digdi na talagang may entry na mga parahabas, pero di pa talaga pinag-confirma sa ngunyan kay mga otoridad. Medyo nadidipisilan kita mag-access kan information
maski su maniham yan to tabi VP kang entrego, dahil pasangon yan na nagtutugod na magtaunin bahayag. May kinaaraman sa bagay na ini. May na dyan may mga soko na dyan, may pulis? Actually, tulo na ining mobile kan na sukuin police na nagturuwang-tuwang na digdi. Pigang alasan yan, EVP, kung nakalaog pa digdi itong mga parahabas na ito, knowing na residential tabi ni VP. May nariparo na point of, ano po kaya? Sugaring nga, entry po, point of entry kan mga suspects, renaot or whatever. Sa ngunyan, VP, Paano klarado nakalaog? digdi. Although may piga nailing ko sa bago si Colonel Betito, may pigihiling duman sa gilid na garupudal kay ni, posibleng dumanda nagsakat sa mga suspetsado. Pero ang mga suspect daw, more or less? More or less 5 data, VP Henry. 5, oo. Talagang planado Planado talaga. Pakalaog, ano? Nya pirang gwardiya na naka-duty ko niya kasabanggi? Saro ang naka-duty digdi tabi VP Henry kasubanggi, pero sa initial na informasyon digdi, mantang nagigibo daw may pigigibo ining report or kung ano pa man na dokumentos nakatalikod saka sa pinaggapos kan mga suspetsado. Mga oras nangyari? Mga matanga na da VP, di pa man na establish digdi VP taso matanga oo taso gwardiya kauron pa kan mga otoridad ta. Iyo, nakakamali siya ako. Kada ako nakasok ang pangaba sa Ligaspi, ang na malipot ang panahon. Roger. Ano daw yan? Na dapat matapunan. Sige, anyway, ma-interview kita mga pagbuelo na si Colonel Betita. Yes po. Para dyan, ano. So, ini mag-serve ining leksyon sa Gabos, lalo na ang pag-iingat niya sa pagkabanggit ta. Pwedeng nanok ang turog ta dahil ang tamalipot. Mahimbing. Yeah, okay. Sige. So, sa ngunyan VP, kumbaga paralisado ang operasyon kay ining delivery company na ini. Tautot sa mga empleyado na suluwas, di man naka-penetrar na digdi sa loob. Tangani na dahil sinda pagdudahan baga na posibleng maging suspitsado sinda in kaso magtaram sinda o mag-gibo sinda din kung ano pa man action sa pag-investigar digdi tabi VP Henry. May estimated amount na kung pera? As of now, tabi VP, dahil pa ki-estimated amount. Bago kita maglaog sa ere, naglaog pa sa nasu mga miyembros kansoko sa mismong bodega and pinag-aaram pa sa mga, aside duman sa aligadong vault na pinagkuha o pinaghabas, may piga-aram pa kuman mga packages pa or mga produktong nakuadig di sa laog mismo kan bodega. Ayun. Okay. So, marita na man kinulog sa gwardiya, no? Dahil man tabi VP, as of now, okay man siya na nasa maray man nakamugtakan, although, dahil ko na piga tugutan na magpa-interview. Yeah, okay, sige, naintindihan tayo, no problem. Yes po, VP. Okay, sige. So, Todd VP, kapag pakanta na si Colonel Betita, agadan Sige na ni daw. pahayag, may kinaraman sa bagay na ini. Okay. With the Boys sa Mobile, on the spot report, Ange Galero, DCGB. Salamat, Ange, sa report. 8:50 oras sa DCGB. An oras hatod sa Indokang Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba, pero di mamahalin. Now with 50% more, pa mega laki, mega galing, mega wise. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito.
Kay kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, aeropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang dae mapadaog, dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat bako lang sa bagat, pati naman sa kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ano kayo ni Lowens, Jimmy Renz? Dumadalang tabi ka mo kay Pio. 2 minutos na lang, alas 9 na. Yan akong oras. Thank you Sabay na lang kamong tulotabi ha. Sabi ka sa rong texter ta, nakakatouch naman ang pobreng student na naghagad kay cellphone. Thanks doon kay madam na nagdonar ng cellphone. Okay? At saka, good morning Henry. The best talaga ang programa mo. Dakol na natatabangan. Arog ka itong aki na gusto maghagad kay cellphone para sa indang online classes.
Congrats po. Ay, day po. Ang dapat po pasalamatan, thank you ha, anyway, thank you so much para sa appreciation. Pero ang dapat na pong pasalamatan si Madam Sudonor, taga dyan po sa EM's Barrio. Ako na magtaramkan sa iyang pangaran. Maridi po sa Kuya Saga, ihatod so tablet, ano? Ihatod tabi so tablet na pwedeng bugtakan ki SIM card, ano? Na itatao ta po duman sa estudyante na nag-eskwela dyan sa sarong eskwelahan sa Ligao City, no? Yan pong lugar na harayo yan, nakaabot na ako dyan. Makakatabang maray po ito sa pag-eskwela niya. Ano? Thank you so much, Tabi sa donor. Si Madam po ang dapat ang pasalamat. Ako po, digdi, facilitator man sana. Ha? Facilitator man sana po kita kan mga araw ka na concerns, bareta sinibapa. Pero talaga ang bida po, bako man ako, ang bida po sa donor sa Satuya Tabi na programa. Kita po, digdi, surugoon man sana. Di po? Surugoon lang po kita. Kasi wag mo po kita na may mga nagresponde sa pangapudan kan sa tuyang mga kababayan. Ha? Okay? Si Sir Rolly Ortonero, nagapun sa kuya ko niyan, kan Philippine Airlines. Sabi ni Sir Rolly, baka da po nakapurot ka mo ki cellphone na Huawei. Nakalak po ito, nahulog kan aki niya habang nagmumotor. Anduda dyan sa may parte kang Cruzada area. O dyan sa mga tinampong yan, hali po sa sentro kan Legazpi. No? Baka po pwedeng maibalik. Mataon na lang po kimagakanigong ratifikasyon. Dahil man dito basta-basta mai-open, ta nakalak po ang cellphone. Ano? Baka po, kasuhapon ini, nahulog habang nagmumotor so aki niya. Baka po pwedeng pakiuli na lang digdi sa DCGB. Baka po pwedeng pakiuli na lang po digdi sa DCGB. Apudan ko na lang po si Mr. Rolly Ortonero. No? Bata kay po na maraykan aki niya, ito tabi mga tugang na cellphone na ito. No? Importante pong maray, nahulog lang, Huawei ang brand. Paki-kuha na lang po, paki-uli na lang po digdi sa DCGB. O kung bako man, i-text nindo ako kung nakuha nindo, ipamako ako tabi sa mobile. Dahil po kaya naman nakahaputan. Matao pa nin gratification tabi ang family Ortonero para po sa siring na bagay. Ha? Yan po, baka may napurot ka mong cellphone, Huawei ang brand. Android phone yan. Dakulang cellphone. Nahulog po na habang nagmumotor so aki niya kasuhapon. Baka po pwede na matapunan mga tugang ki magkakanigo tabi na attention asin mauli po sa tagsadiri. Kung bako, maghapit ka mo dyan sa Philippine Airlines office. Yan po dyan si Mr. Ortonero, Rolly Ortonero. Kung bako, hindi po sa DCGB. Tapunan ko na lang po siya. Ha? Na premium po nakaantabay sa DCGB. Okay? Happy birthday kay Miss Sharon Rosal. Birthday ngon yan kan G-Bros Hardware. Ang first love ni amigong Ron Rosal. Ang owner tabi kan G-Bros Hardware. Sure ka ngayon na first love ako? Iyo po yan. Ma'am Sharon Rosal, happy birthday po. Ang partner Agum ni amigong Ron Rosal. Good morning dyan sa G-Bros. Happy birthday. At saka belated happy birthday po kay Mama Belen Nebres. Mama Belen, belated happy birthday po sa imo ha. Salamaton tabi sa linuswag, malang siram, buda tabi sa litson. The best ha. Thank you tabi, madam. Tabi ha, mabuhay po kamo. Happy birthday. Sasendo ka po. Salamat. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Iyan po ang hapon. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ang programang Anhapot, inihatod sa Indo kan Generic Drugstore, gamot at serbisyong wastot abot